para sa maray na potorota. Usapang pamilya, digdi sa DCGB. Giya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina, mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa. Ang gabos na yan, digdi sana sa DCGB sa programang Usapang Pamilya. Diyos maray na hapon po sa gabos na listeners, as in viewers and listeners, DCGB AM and DCGB News Online. Diyos maray na hapon po sa Indo Gabos. Kumusta tabi so far ang satuyang aldaw? Yes, mabuhay. Diyos maray na hapon. Again, welcome. Digdi po sa satuyang programa. 2 to 3 every Mondays, Tuesdays, and Thursday. Usapang Pamilya, only here. Always number one, always DCGB. How are you, Bert? Apo, kaiba tapos sa satuyang technical si Chief Ramir Tanay. Yes, and si Sir Jerome Nico Martinez. Nico, and si Ma'am Miss Casey Tanay. Ayan, Okay. from CSPC Maray na hapon. Nabua. First shoutout, sabi ko po, nag-promise po ako, Sir Richard and Ma'am Nadine Opeña. Yan. Sir Richard, ingat po sa pag-drive. Oh, ingat lang kita, permi. Nagdadangog po si Sir Richard na habang nagdadrive po, nagdadangog sa tuya. Kung minsan po nagpapadara ki mga picture kang sa iyang radyo na naka-tune in sa tuyang istasyon. Thank you so much, Sir Richard. Yeah, shout out sa iya. And also, would like to greet also yung mga sa-celebrate ng sa inyong mga birthdays today. And I Happy would like to birthday greet, to you. si Ma'am Teddy Tiansay. Happy birthday! And also, si Ma'am Teddy pa lang birthday. Happy birthday, Ma'am Teddy. and also si Sis Sina Gaffney Lim. Kasismi sa sa mga agum ka mga Mason. So, Wow, happy birthday. And dakul sa aga, may dakulang naman ang mga birthday sa aga. So, sa aga hopefully. Pero dapat i-greet na ba natin kasi wala Ayaw tayo po, wala. tomorrow. Advance happy birthday po sa mga Ayaw. birthday sa aga. Yes. Ma'am Teddy, ining po chacha para in sa imo. Yan, dahil na. Ano po, mata na po Chacha. kita? Mata na po kita after mag-nap. Yeah. After masiram na panguntuhan, Ayun so po. mga may dyan, so may sabaw na kusido, kundi may Yeah, prito, so may masiramo. gulay, masiramo, tapos pakabasog, Yeah. pwede magkurukaturog mo niyan, mata na po kamo, tanya ko naman po kami digdi, magayon sa tuyang topping mo niya na hapon, usapang pamilya. Magsabay po kamo sa mga discussions mi po every afternoon 2 to 3. You are very welcome po. Actually po, big-abangan mi ang mga mensahe po kan sa tuwing mga listeners and viewers na makatabang man po kamo sa samuyang discussion. Bako lang po kami baga ang may aram kan mga topic, kundi pati po kamo dakulaon pong bagay po na nagtatao man po kamo kan sa inyong mga opinions. We welcome that. Para magayon sa tuyang talakayan. Bert? Ayun po. And kahapon, kung pwede nating i-recap, magayon sa tuyang topic kahapon, very timely. About online game. Oo, online Oo. gambling. Gambling. Napapanahon na topic po, ano? So, anong epekto kay inio sa tuya? May ano bang negative impact kay sa tuyang family? Lalo na sa tuyang mga kaakian na kung sinda nag-eskwela o sa sindang mga trabaho na nalululun na sa sugal. So, ano ang satuyang dapat gibuhon kahapon? Magayon sa satuyang talakayan kung sa ingani ang gabos na pamilya, kita mga magurang, ang satuyang pag-monitor, dahil po paglingawan. And same thing also kasi dahil na nga ning kwarta, nangutang, nagsugal, lalong nabaons outang, di ba, Bert? Yeah, So ayun dapat po. aram ta kung ano yung ipa-priority natin. Kahapon nga di ba, na-mention na marunong tayong mag-budget ng kwarta. Kung may savings tayo, isaray ta natin sa future mga expenditures natin, di ba? O pwede nating gamitin kung mag-go outing kita. At least mga every month, igwa man lamang kita magluwas, dyan sa boulevard, puro picnic ba ko, Bert? Yan, So tama yun na po. lang ang satuyang gawin na instead of nagari puro ka na sana nag-aasa, diba niya manggana ako, gari pigtawan lang kamong panahon na manggana saro o 2 beses. And after that, gari pag-una mo, everyday ka na lang manggagana, makupo araw kayo ng sugal. Mas dakol po ang pierde. Yan. Mas dakol ang oo. pierde po. Tandaan ta po yan. Tapos kasi bago po nag-abangan naman po ako kay mga news, ang saro sa nadangog ko po so bus driver na pigreklamo na videohan po nagkakawat, nag-online game. So grabe Oo, talaga. habang nagda-drive kaya parang nasuspend po so sa iyang driver's license for 90 days. Yeah. So si Sam magsasuffer. So family, bako Bert, can you Sa imagine family. na wala kang hanap buhay? Paano pa itong susay mong dapat supposedly na income na pwedeng everyday na panggastos din do sa harong o sa pang tuition? Wala dahil suspended ka sa work because of
nagkakawat, di ba? While on Maraot po duty. itong, so nalululong. Makatakot kayo kung nagda-drive ka, nagsusuga. Oh my God. O, yun po Delikado yan. sa tuya mga pasahero. Delikado sa pasahero buda sa mga makakasabatan. Yan. So, Ano? nailalagay pa natin sa alanganin. Ano po? Yan. Kaya ingat, So, ano ayan po, po. iwasan na lang. Sabi tabag sa mga alternatives sa pong pwedeng gibuhon, mag-engage sa ibang activities. Yan, sports. Ayan, Di ba, sports. Bert? Ayan, Oo. pwede mag-ballroom. Yan, pwede. Gusto ko rin yan. Maski di kita nag-ano, gusto ko rin. Oo, O, mga di ba? kagrupo ni Ma'am Pita. Magtsatsa. Ballroom. Yan, mag-walking. Halimbawa, paghapon, after office or after school. So, pwede tang agdahon ang satuyang para maging healthy baga, healthy conscious tayo. Yan. Opo, marami dakol po kitang pwedeng gibuhon. Sabi ta pa nga, pwede po mag-service sa simbahan o mag-service sa Ayan, community. mag-volunteer. Yan, maging volunteer po. Nganing maging pong makahulugan po ang satuyang buhay po Sa topic po ni Father Father Butch kasaba magayonon po ito na day mawaran kipag-asa or day day ipagpadagos ang pagserbi sa simbahan. Ayuta, ngunyan inot gari super minyaon, dakol, sa gari ngunyan medyo so what could be the reason for that? So, encourage sa manggilang ta, kasaro baga speak to kartangani igo kitang bisita, yung sa, yung diocesan. Apo. Oo. Na pwede mag-volunteer. Safeguarding, oo. So, pwede kita mag-volunteer duman. So, Yeah. ano po kita, maging active kita, maging paghapon po magdangog kamo sa usapang pamilya, Yan. magtaom man po kamo kan sa inyong mga kuro-kuro or Yan. opinions. Apira kang chat-cha, may mga maray pa kitang topic na pag-iristoryan, di ba, Bert? Iya po, magporma po kita ki grupo, usapang Yan. pamilya, group. Mag-zumba po kita kada weekend po sa Embarcadero. Ayan, sa mga mga usual, mga everyday listeners po kan DCGB kan usapang pamilya. O yan. Ayan. Magcharatsa kita kada hapon. Ayan. Ang number 1 natin dyan, si Sir King. Sir from King Reginaldo. Bangkerohan. Ayan. Hi, Sir King. Ayan. Saka sina, Sir Mark Andy Serrano. Ayan. Sir So, Andy. mga kitang from Bakakay, Malilipot, from Yan. Libon. From 3rd District. Third Yan, District, 3rd District ayan. po. From Ginubatan, igwa kita. And of course, yung sa kuyang na nagbakasyon si AJ na aking taga-alaga kay papa niya nasa Switzerland Matanada, nagkaigo ng jet lag. Oh, So ayun si talagang AJ. magpengalo man siya, nag-break siya for 1 month. Oh. Ako muna. Tani pagbalik niya, labo-labo naman. Ay, wow. Sige po, ingat dyan. Ayan. Sa Switzerland. Also si Pao, si Angela is also watching diyan sa Kagsawa. Ayan. So family mi man dyan sa Maroroy, they're also watching. Si Nate, si Kate and si Nancy. Yan, siguro pag tugtog kang chat sa bago, nagtuturo-chat-cha man sinda. Nagkachuro-chatcha na po Oo. Magkaano po kami ni Ma'am Pita? Magkabarangay. Ayan. Barangay Maruroy. Ano daw ngayon kung igwa kita dyan na kudal-kudal, mahilig ta, nag-enjoy man kita. Sige, chat-cha man kita. Ikaw baga po dyan sa gym, nasa likod mi po. Ayan, Sa gym kan oo. Maruroy. So Pwede maray daw rahay. So, magchuro-chatcha. ta na lang, mag-involve kita kahit sa community natin, magtarabangan kita para magiging makatabang man lamang kita, di ba, Bert? Sige, magpili As a- sa na kamo, as magserbi ano kamo yan, sa a Filipino community. citizen. Magserbi sa simbahan, magserbi sa pamilya. Magpili sa na po kamo dyan. Yan. Basta ang importante po, every second of our life nga ni, we are serving, we are spending it the most. Ayan, na makahulugan na paagi. Yan. Maghanap ng oras para sa family. Kung everybody is busy, nag-eskwela, nagtatrabaho, nag-overtime, but any time of the week, igwa kitang Sabado or Domingo or any time, meal time, na nyaw po, bilog ang family. Ano po? Kaya ang Yan. sa tuya pong topic po ngayon na Martes, Yan. gayon po ini na isipan mo po ni Ma'am Pita for discussion ngayon na hapon. Praktikal na buhay, pamilyang matatag, lakas sa panahon ng kakulangan. Yan. Ano ang ibig sabihin sa lakas sa panahon ng kakulangan? Ito baga Ayan. kung minsan po may mga pig-agihan po baga kita, Yan. Lalo Strength in the midst of nothingness. Parang ganyan, Grabe po Yan. kayo ito, Ma'am Pita. Sa kawaran, yan. Mahanap kita ng kusog kung papaano. Ano, di ba, Bert? Ayan. Importante po ang na matatag ang pamilya. Yan. Maski po anong pig-aagihan, nyaraon po sila nagtatarabangan. So, may magluya man ang buot kang saro, nyaon man sa saro po nyaon man sa saro maantabay. Ayan. Takong watak-watak, Bert. Wara yan. Warang kusog yan, di ba?
So dakulaon pong bagay na matatag ang There's sa inyong strength in pamilya. unity. Ayun, Yan. magano. And ang saro po dyan na makakapakusog po kang sa ibahan po sa pamilya, iyo po ang pagpangadji. Yan. Tiwala po sa satuyang kagurangnan. Tiwala. May oras po kita sa kada saro, may oras na magdangog kan istorya kan saro. Ayan. Nakulang bagay po na kita po nag-aro-arampangan, maski sobrang busy na po ngayon na panahon, pero at least may oras man po kada semana po. Ano? Yan. Yan. Importante yung bagay na kung minsan wala kitang time. So, paano ta mapapakusugan sa tuyang pamilya? Paano ta magiging maugma? Ano, Bert? Opo. Oo, kung may mga kakulangan, dahil kitang kwarta, kung minsan wala man kita. Kaya syempre, not all the time na igo kita. So, mga panahon na araw kayo, paano kita magiging makusog para sa satuyang family? Para maging maugma, maski kung sa panahon na wala, di ba, Bert? Yan. Tapos ano po, magsuportahan po kita. Not all the time po ang parents, makusog ang buot kung minsan nagluluya man. Yeah. Tabangan ta po kitang mga aki. Batala alam mo niyan, grabe na mga barakalon, mga mahalo na. Yung baga po. So budget, o Opo. makulang ini, paano kita magtarabangan? So we have to cut down on sa mga expenses, di ba? So medyo kung may mga luho-luho, bawasan, taning matama ang budget, magtarabangan, di ba? Kaya bagang panahon mampita ang 1,000 pag magluwas ka, dakul ka ng mababakal ano? Ay, ngunyan, ano nasa na ang kilo ng karne, 400, di ba? Yeah. Nagbaba na ba? 380 or 400? Kasi there was a time na sa market yata 420. Tibad ngunyan nagbababa na ng diit. Kaya pag nagkakarawon, di magparatada magsayang. kang may mga laman pa yung tulang ubusan. Tamahalo na, grabe. And iba pa rin itong nagkakaon po sa harong. Siguro from time to time, during occasions, pwede man po magkaon sa luwas. Pero masyado na din na mahalon po ang Grabe. mga sa luwas po, sa restaurant. And magayon po sa arong tagari, komportable, warang time limit. Nakaharong kang pang bado, relax. Pero okay din naman na at least kung igwa ka lamang na diit man nga, ay salamat gari naka ano nga ako nakakubra. So kita nga let's all go out, pakasimba nga magkaon man lamang kita duman sana sa barato. Di ka magparapili kang sa mga masyadong Yeah. expensive. What's important we are together. Yeah, Pakasimba, together. makaon man lamang ya kita maski magmerendal, pwede na 'yun. Yan. Sabi nga po, praktikal na buhay, Yan. pamilyang matatag. Yan Lakas pagtataram na praktikal. Sa panahon ng kakulangan. Yan. May iistorya po sa tuya si Ma'am Pita para mas maano ta po ini, maintindihan ta po ining topic ngunya na hapon. Nangugon ta po si Ma'am Pita. Ayan. Igwadigding istorya kang mag-asawang sina Ben at Mayet na sinubok ng kakulangan ngunit pinanday ng pagkakaunawaan. Ayan. Si Ben isang jeepney driver. Si Mayet, tindera sa palengke. 4 ang anak. 2 ang sabay na pumasok sa kolehiyo. Isang araw, nagtaas ng pamasahe ng gas. Ayan, totoo to. Bumaba ang kita ni Ben. Si Mayet napilitang magluto ng ulam para ibenta sa kanto. Sila mismo, tuyo lang ang ulam gabi-gabi. Ngunit sa bawat hapunan, nagkukwentuhan sila. Sa simpleng kanin na tuyo, naroon ang tawanan. Sa tuyo, may pagmamahalan hanggang sa unti-unting nakatapos ang mga anak. Isa na ngayong guro, isa'y siman. Sumang Bert, So, makagiraban araw ka iniyo. Nagtios na nagkakaungkit tuyo. Igwala mo ng kamatis. So, pero nakapatapos. So, pig-endure nida yung okay na tayo for as long as we're together, makatapos ang satuyang agi. Magayon na ng istorya kayo ni Mag-agum, Po, para nakaka-relate. nakaka-inspire po, Igo nga ni po bagang istorya ang akin ninda walo, ang gigibo po ninda. So, ano nga ni po itong susira baga po. So, pigtarawan na nila, tigsararo Ayan, sa mga aki. pig-atado na. Pig-atado. Oo. Igo nga ni Bubog, Bert na si Bubog sarong po. dakulang sira. Pag niluto yan, ang nakita ko to talaga nangyari na pigahali niya na Dugi. yan, may mga maluto na sa plato. Tapi kakaganaon ni maluto mo. Taning ding maggaregulangan na irakbot. Yan, maluto. Gari 1 cup na maluto. Tapos susira, atado niya talaga. Araw kaya ng So talagang totoo ni Bert. Pero nakapatapos kan ang aki niya nasa abroad sa Canada, tulo. Maugmahon dahil sacrifice talaga. Tas agom niya ka ito janitor din. So maugmahon na mahiling mo na
So pig-agihan na-appreciate kan mga akit talagang nagpursigi. Magayon po magdangog kaan kay mga istorya pa. Dakol din po ako nadadangog ng mga istorya. Mga arog po kaan success stories na Yeah. grabe ang pig-agihan ninda. Grabe ang pig-agihan ninda. Pero ngunyan mga successful na po sila sa buhay. So mga magurang naman ninda, ayun naman ngunyan ang pigtatawan ninda ki pahalagang so pigtitrip ninda. Pig-iba kung sa sinda maduman na deserve na treatment na kan mga magurang ninda. Nagrabi so pag sikap, paghanap buhay, mga hardworking parents kang Yeah. panahon na mga aki pa sila nag-ireskwela. Yan lang, Bert, na dahil man akong piga, no? That's the difference na ikaw kay mga families na can very well afford na pa-eskwelahan mga aki na kompleto sa pagkaon, mga gawos. Ang kuminsan, I'm not saying nagabos yan. Ang mga aki, feeling nila na makaka-afford ang sa kuya mga parents sa pa-eskwelahan na okay lang magburbanjing. Whereas, so mga aki na talagang ang magurang na nahihiling ninda, talagang nagtatarok, nagiilamon sa farm, grabe ang sakripisyo, ang ina, labandera, ang ulam nga ni ninda, kung ano sana niya dyan. Ang mga aki talagang nagsasakripisyo yan. Grabe talaga ang sa indang pag-adal. Di ba, ikaw nga ni mga nagtatop notcher sa mga exams, board Yeah. exams, na talagang mahiling mo na talagang sa family ninda, grabe ang pagtio. So, ama nga, farmer lang, narog kaya, pero mahirap sabihin na farmer lang kasi diyan man nakasalalay ang sa tuyang buhay, di ba, na nagpa-farm. So, yan lang na, na kuminsan, just because ngayon, ay, kayang-kaya nga, kaya, di ako mag-aadal, mag-ulit man nga ako, my parents can afford. But, mali yung ganun, di ba, Bert? Kaya saludo po kita sa mga magurang na sobra po ang pag-inguwa para magkaigwa king matatag na pamilya. Iyan pong mga saludo po kita diyan sa mga farmers po. Kung wala po sinda sa bata mga kinaong kita kibagas. Maski sa iba po nagjejeta ng ganyan, pero staple food talaga po kang Pilipinas po ang ang bagas or maluto po gari kulang po ang pagkaon tang warang maluto. Kaya salamat po sa indong mga farmers. Yeah. Salamat sa indong Sakripisyo. sakripisyo. Grabe. Yun. Sa mga aki na pigmamana sa magurang ang pagtanom sa farm. Ngayon baga po may mga course naman ng mga agriculture po kaya ang iba iyon na po ang pigakuan nindang course. Ayan. Binibigyang halaga. Binibigyang halaga. Yan. Importante yun talaga narog ka yan. Ayan, meron po nagpadara pong message si Mariel. Mas naging malapit kami sa isa't isa nang natutong magtipid at sabay kumain sa bahay. Yeah. Yan. Maray po itong sabay-sabay kuminsan sunaod dyan, naubusan. Pag day po nagilidan kipagkaon po, naubusan. Araw mo kay ni Bert, kung pira ka mong nagkakaraon, maluto, gari, ang magurang, pigihiling na yan, kung pira, makaraon sa mga akin na mga eskwela. Tapos, iba ang ina, tapos, nga sa ago mo, sa mga aki mo, sa apo mo, aday validay na ako, basta sinda kompleto. Araw kayo ng feeling ka yan, di ba? Pag ang magurang, okay na, basta kompleto sinda, ako matios ng sana mas kidai. So, isusubo mo na. Pigtao mo pa sa aki mo. Pero di ka mag-ibi ha, tatlo yan. Na-touch po. Napatilugod ako, pero natatouch mo. Ayan. So, yan po ang sabi po ni Mariel na sabay-sabay kumain sa bahay, natutong magtipid. Yeah. Tapos magayon po itong pamilyang lalo na ang mga aki, may mga pinag-agihan man na mga nag-istorya sinda kang ito ngayang panahon. Iga pa akong kaklase, sabi ka ito ngayang panahon ang na-experience mo nga itong sa toothpaste na pigpapagami na ngayon sa toothpaste. Ay, Bert, na-experience mo na pigugunting yan, i-open na talagang dakul pa. Pag ginunting mo po, pag dakul pa binuksan talaga mo, siya. igwa pa yun sa mga gilid. Yan. Kung wala, kay ito, sabon. Maragkuton. Maragkuton kung Bert, na-experience mo na yan, asin. Asin. So, igwa nga ni kay ito, so sabi ba ganinda kung daig toothbrush, so, bayawas. So, gadis, so sa puro, pupulpugon mo, tapos idukduk mo sa asin. Iyan. Ang apod kayan, panginis. Panginis. Ang term kaya duman kayo ito sa muya. Manginis ka ngayon kang ngipon mo. Yan. Itong susagwawa na gari, stick sanga. na, Sadit na sanga. Oo, sanga. Tapos ipagdukduk mo sa asin. Ayan.
Lahat yan naagihan ko yan, Ayan, Bert. mga practical na bagay po sa napigigibo po Ayan. ano. Ayan. Sa mga kaka-tune in lang po, ang sa tuwi pong topic po ngayon na hapon, practical na buhay, pamilyang matatag, lakas sa panahon ng kakulangan. Yan. Ayan. Kung ikaw po kamang gustong i-share man na sa inyong pig-agihan para madangog po kan sa tuyang mga listeners, Ayan. asin sa gabos na naghihiling po sa DCGB News Online. Yan. May Ikaw ma-share pagdating ni din po Bert, kami. hindi sukatan ng tagumpay ang yaman, kundi kung papaanong pinipili natin ang isa't isa kahit mahirap ang buhay. Ayan. So, mga bagay na nanarog kay niyo, yung mga practical na talagang mga nangyari sa buhay, Bert. Mm-mm. Ayan. Kuminsan nga ni po baga pag sobra-sobra naman po ang yaman, dahil ng oras po sa kada saro po ano, ang Grabe. dakulaon po so harong, dahil na nag-irilingan. Yung nga, yung problema, pag nakulaan ng arong, hay na daw ngayon, gari ng maze. Dahil na Dahil nag-iirilingan. na nag-irilingan sinda. Ayan. Pag tigsararo na so auto, ay, dahil na Grabe. talaga nagtaragbuan po sa arong. Diyos ko. Another listener po, nag-message po si Sir Lito. Ayan. Yung simpleng pagtutulungan sa gawaing bahay, malaki na yung epekto sa bonding. Yan. Okay, Naka-experience ka, Bert, kaya ito na sumaglampaso? Iyo po. Tatao ka, maglampaso. Yes. Tibayon po ako. Ayan, Ma'am Pita. very good. Magayon nun, pag naglampaso ka, di ba, pag alimbawa ang salog kahoy, sarong direction lang kang lampaso. Tan mahili mo kung makintabon na Yan. dapat one direction lang. Magayon pagilingon. Tapos mahiling mo kung may naglaog na subitis na maati, ay sus Mariose, problema yan. Kaya nagabantay ako kay ito pag naglilimpya manarugaan. Sabi ko, pag nahiling ko ang bitis, oy, ang bitis mo maati, unuling ang anong apod kan gira, ang apod kan Yan. digi, sa Ligaspi, ang apod ka yan. Ah, po, gira. Gira din. Uling ang gira kang bitis mo, maation. Pareho pa lang kita Ma'am Pita. Kaya ito pag nalingawan nila magpagpag sa pagpagan. So pagpagan ang pigap pagpag So magayon na mahili mo sa every member of the family nagtatarabangan. Igubaga kayo itong mga schedule ng paghugas. Yan. Iguang after breakfast, pag lalo na pag Sabado. Tako minsan may klase, di man pwede. So sa pamanggi, tapos nagreklaman mga kay pagdakulo ng hugasan. Sige, ang dagdag. Si mama nga, gawos na lang, pagpaparalis, taring dakulo ng hugasan. Dahil katapusan. Yeah. So magayon na gabos yan nagtatarabangan. At least mahiling mo na tatausin da na di ba sinasabi natin na matrain sinda tapag when they're on their own, halimbawa after college, maghahanap ng trabaho sa diri na nila sa Manila or wherever, tatao yan magtrabaho maski Yeah. magsapna kung Yeah. paano magsapna na dapat bago ka magsapna, limpihan mo, magamit ka kinigo, titaw pa ng bagas para mawaraan sa mga ata, tapos tataw magulay ngayon, magunaw. Tangon yan baga, mabakal ka kang sa mga nyog, sa mga igwa na bagay naka-ready or even sa supermarket, igwa. Pero sana ma-experience hindi kung paano ang magunaw kinyog, mga makulugan sa braso. Mapuon po sa ano pagkudkud. Yan, kudkud. Sayang po, sabagay ano? ngunyan wala naman masyado gayon Dahil sa na kudkuda nindang- na matukaw ka, gari Oo. kabayo. Oo. Ayan. Sayang po, dahil nila na ma-experience po sa pagkudkud po ano. Yan. Malutong yung katang tinutungan na manok. Ayan. Kung paano ka magtutong kang nyog, di ba? So, bagol kang, Yan. ayan, pipausukan. Nakaka-proud po pati Yan. yan, na makaong kakang gulay. Masiramon. Ikaso nagkudkud. Ako yan, nagkudkud kaan. Ako O to pala na pagkudkud. Bigwa para kaon sa ibabaw bagang inot na kinudkud na Ayun po. matamis-tamis. Matamis-tamis. Yan. So, Yeah. magayon na nanaro ka ng experiences. Pag naggurang ka na pwede mong istorya sa imong mga aki or even your grandchildren na araw kayo ng experience na sana yung hindi ninda aram ka iba na bagay ang ngunyan magulay ka mabakat kang nyog ready na so na mga gabos gari puro na sa nangari instant niya na however pag na-experience ninda kung gaano kahirap maggudkod magunaw ano yan, so nagluluto baga kang nyog, kang gata na dapat ay magkurta. Pag nagkurta na ang yung iba na ngaya, iba na ang effect yan pag naluto na. So, mga simple yun, pero iba ang dating kung marunong. Yan. Yan. Yun ang God po. Sayang. Dahil na ma-experience siya kamang pag lumang ko nga po sa Saud Mampita, so pang ano baga kang gata, ibang ano na, iba-ibang klase na, igwang sugari. So, pang ano baga sa rida kang auto Mampita. So, ano po ka ito? So, pang pataas kang auto.
O yung gamit ninda pang pag-akinyog. Uyo na. Ayun pala na, no? Iba Siring-siring na. ka yan. Hindi ko pa nahilingan ta. Sa Albay Market, mailing mo dyan. Iba-ibang klase na po kang pagpaga kang nyog. Ako, Bert, gusto ko yung papaga, ako mismo magpaga. Kasi na-exercise ang kamot. Ayan. Maski na pag nahuhugas ka baga kibagas, kung masap na, pag pig squeeze mo, gari na exercise ang kamot. Kung di ka na baga piga, na pag pig siring-siring mo, magayon na ang pagmati sa guramoy. Yan. Tapos pati ang paggunaw, ay sabi ko, marita, magiging magayon na ng circulation kan, blood circulation ko. Exercise. So, yan. Oo. Yan ang saro. Sa kuya, on my part, na gusto ko din akong, bakal daw niya ako kinuyog dyan. Ano nga ate? So, ginunaw, kinudkod taning ako magunaw. Ay, magayon mampit at arani ka sa Daraga Market pala na, no? Oo. Naunsa na dyan. Walking distance nga ni Tego, man baga duman sa may harani. So, bago duman na, bagong GNF. open na, yun? Pure Gold. Oo. Harani. Sa Ampangan, dakulon man duman nagtitirindang mga batag, mga, kung ano-ano niya o na duman. So, harani yun na lang. At saka duman sa may spillway, dakulon man. So, maski sa ingkang direksyon, dakulon na nagtitirinda. Yan. Yan. Magayon po ito sa pamilya po, bagang so hand in hand, may pig-agihan kamo, tuwang-tuwang kamo, mamalisyahan mo, nakaraos na kamo, nakaraos na kamo sa pig-agihan po nindo. Magwa niya. Tapos, sige na sana nindong ulok. Magayon na niya, Bert, na sana matrain, maski na papaano, kaya lang pag igwa kayo mga families na may kaya na, dahil na nakaka-experience sa indang mga aking araw kaini. Pero ako, sabi ko, AJ, pagunaw daw dyan, tani matuto ka. Yung primerong gunaw, i-separate. Ikaduwa, i-separate mo na, tsaka yung pang-third. Kasi yung, dahil man pwede pag nagunaw ka yung going back to nyug, isang quiz lang na dapat, first squeeze mo, suid ko bagay na pag luluto na pang pasabat ngaya, arugaan. Tapos, so second and third niya ko, ngayon mama, matanglayo. Talaga niya akong arog yung kaan, matanglay. Pigkakaag sa tasa, kung baka po sa mangko. Yan, oo. Ayan. So, yan po ang sa tuyang topic sa ngayon Aldaw, practical na buhay, yan. Pamilyang matatag, lakas sa panahon ng kakulangan. Yan. We'll be back for more. Oo, makaskason, 2:30 na again. Oras niya to, alas 2:30. Ayan. Usapang pamilya, we'll be back. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata sa Uno Plus. Kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. This news is brought to you by Actimed Quality Generics. Isang pangalan, singbisa ng maraming branded. Actimed Quality Generics. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Ang BDO permingyaon para sa Indo. Magdeposito tanganing makaipon. Mag-apply nin loan para makamtan ang pangiturugan. Magbisita na sa pinakahararing sanganing BDO o BDO Network Bank kung Hunyo 2 sa Hunyo 18, 2025. Ninhulit na sa BDO, we find ways. Terms and conditions apply. Promo runs June 2 to July 18, 2025. DTI Fair Trade Permit Number R0508 Series of 2025. BDO Unibank is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. www.bsp.gov.ph. Deposits are insured by PDIC up to 1 million pesos per depositor. All rights reserved. Tara na Bicol! Makisaya sa BDO Fiesta on July 19, 2025 sa SM City Legazpi simula 10 a.m. to 5 p.m. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na!
Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindong gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DZGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Mahal, magtanim nga tayo ng puno dun sa may tore. Naku mahal, bawal daw magtanim ng mga puno doon. Pwedeng makaapekto yan sa dalin ng kuryente at magdulot ng brownout. Kanino mo naman nalaman ng mga yan? Hello po, ako si Linoy. Tama si nanay. Kahit ang konting pagsabi lamang ng mga dahon o sanga ng puno sa linya ay maaari nang makaapekto sa dalin ng kuryente. Gusto niyo bang mawalan ng kuryente? Aba ayaw. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGCP. Nagdadangog kamo sa programang Usapang Pamilya, digdi sa DZGB. Hello, we're back. Yes, Check mabuhay. time. Thank you so much, Sir Yad Rempilio watching from Ligao. Yes, also kay Jerry Segovia, yung batchmate ko, Hi, Sir watching Jerry. also. Yan, regular natin yan. At saka meron pa. Good PM po, Ma'am Pita. Happy birthday po kay brother-in-law Alan Mangampulyave, dyan po sa Bitano, LC at KY. Padi Domingo Choi Belbes, dyan po sa Bagong Abre, Legazpi City. God bless po all Happy over the birthday. world. Wow, Ayan. happy Birthday po and thanks for watching. Tsaka ano po, ito sa mga, igobaga po sa tuwing naghihiling hali sa Saudi Arabia. Ayan, sa oo. mga Ayan. naghihiling. And uwi, nagdadangog sa si ibang Jan bansa. Luis Salvador, Pakres, good luck sa imong deliberation. He's also watching. Good luck. Ito man po, may pag-greet po ngayon digdi si Sir Richard Opeña ang sa tuyang mabuoto na amigo. Congratulations to President Ferdy Sevilla. Sir Ferdy, congratulations. Ayan, congratulations. President of Rotary Club of Legazpi. Wow. Oo. Today is the 76th handover and induction ceremony of Rotary Club of Legazpi, a 75-year-old Rotary Club. Wow, Okay, congratulations. po, Rotary Club of Legazpi. Ayan, para may piga-promote naman po si Ma'am Pita Bagak-Hiwanis. And also pala yung our BCBP, the Brotherhood of BCBP. Christian Businessmen and Professionals. We'll also celebrate our anniversary this coming July. July 27 po. Ayan. Happy BCBP, anniversary po. pirang years na daw. I forgot kasi kami si LP1. Wow. And also yung matagal na. Can you imagine yung mga kagrupo Mika ito? Yan, sina brother Dr. Lorenzo, si Ma'am Pat, so mga kaito pang mga panahon talaga. So can you imagine ka rin nawara na niya o na kay Lord. So dakulon talaga na pirang CLP na kami. So ngunyan, I also would like to greet yung samuyang sa Kiwanis Club of Legazpi, Kiwanis Club of Daragang Magayon, and also yung samuyang mga Batch 75 kang Bicol University. Again, congratulations, President Ferdy Sevilla, President of Rotary Club of Legazpi. Yes, congratulations. Yan, okay. So padagos po kita sa tuyang topic ko niya na hapon na practical na buhay, pamilyang Yan. matatag, lakas sa panahon ng kakulangan. So Bert, anong practical na buhay sa pamilya? Ano bang sinasabi natin na practical?
Ayan. Nakulang pong paagi po kitang makasabing practical po like bawa po sa paggastos baga po ngayon baga po may option na magpa-laundry o magsadiring laba. Ayan. Kung mapa-laundry ka po with dryer, nasa 100 plus po siguro ito mampita. Mahalo Nasa, ng per kilo. Oo, kilo ninda 8 kilos Ayan. per salang sa washing machine. Kung kaya man sana po labahan magakikamot. Tapos mas maog magaro itong nagralaba ka mo sa rabay po mas madali. Trabangan maglaba. Alimbawa ngayon, Bert, tataw ko maglaba? Ay, iyo po. Tibay kita dyan. Na-experience mo na magkarulugan ang Yan, guramoy. Malaniton iyo po. pag nadudumog. Oo. Grabe. Pero magmahan, pag tatao ka, like, ang sa tuyo mga kaakian, i-training natin na maglaba. Na bako man niya na paghiling sa'yo, gari, na nga, naglalaba, gari sultiro nga, gwapuhuno, naglalaba, nahiling ko, the more na ma-appreciate iyan. Uy, maski nga ito baga nga, gwapuhon nga, pero nga tataw maglaba, nagasunod. May agum ka na may paralaba ka pa. Ayan. Ngayon na po mahiling. At saka yung mga akitang mga babae, taramanta na yung pag nagkarigos sa banyo, diretso na yung underwear paglabahan. Di ba? Madali makaskas sa pag-arog ka yan. Ang pagiging practical bagada po, bako man lang sa paraan ng pagtitipid, kundi paggamit ng talino, diskarte, pagkakaisa sa laog kang pamilya. Nakulo ng mga practical birth na so pwede tang mag-ibo sa harong. Maging practical lang kita. Yan. Tapos tarabangan pa po kamo makasave. So dahil na magparagarasto, kundi imbis na maggasto, magtipon. Magtipon ka mo. Mabasa naman po kita yan, mga sige na, messages. Si sa ining nagpadara, halikay. Ano daw ang yan kay Ate Gina? Ano nga ba ang ibig sabihin ng practical na buhay? Ibig bang sabihin nito ay puro pagtitipid na lang? Yan. So, hindi lang pagtitipid, kundi ito nga ni pong gagamiton taang sa tuyang mga talento, yan. mga skills. Ayan. Sa maray na paagi. Sa pagtarabang-tabang para mas maging matatag po ang sa tuyang pamilya. Ayan. Dakulo na tips na Bert, di ba? Pag naglaba sa washing machine, syempre kay pon pa rin niyaon dyan. Niyaon ka dyan, magbabantay ka. So, tubig baga na pwede pag ito pang limpya. Yan. Di ba? Pwede ito paglimpya na kung paano gamiton na so tubig hali sa washing machine. Pwede ito panglimpya, pangkuskus. Yan. Nakulo na yan, tips na makakatipid pa rin. Practical. Itong tubig na warang sabon, pwede man po pambaribi. Yan. Ay, nakulaw niyan. Ako, sorry ha, pero ako nag-example. Ako ang hinugas ko sa bagas, pig-save ko, pigbabaribi ko. Yan. Pighugas ko sa bagas, pirang beses yung paghugas, yung tubig ang dakol. Pigbabaribi ko sa mga masita, sa tanya, kung may vitamins yan. Ibaga po yan sa pong pigibo kang pandemic, baga po tayo nagpaparaluwas kang arong. So, gigibunin na po pa sa mga inugasan kang bagas, piga baribi sa masitas. Dakul pong naging plantitos, plantitas. Ma'am Emelia Dalit Badillo, watching from Germany. Wow! Hi, Hello! Ma'am Emelia. Kumusta tabi ang buhay dyan sa Germany? Yan. Siguro malipot-lipot duman ngunyan. Ano tabi ang weather dyan, Or summer. Kumusta po ang buhay? Ano po kamanyaon dyan? OFW or kasabay yung pamilya? Kumusta po? Sige po, mag-share ka po, Ma'am Emelia. Inobligar po lugod mag-share so Ang topic ta po ngayon, Ma'am Emelia, is practical na buhay, pamilyang matatag, lakas sa panahon ng kakulangan. Tapos ito baga mampitang, so pag may pig-agyan ka, magayon pong pamilya ang katuwang mo po ang pamilya. Minagian ang buhay po. Ngayon nga, so pigtataramta na pagka mo sa raro, tatarabangan ka mo sa pag-arog kayo na. So sa panahon na talagang kadaihan, gawus ka mo nagtatabang and nag-iisip mo ng way kung papaano. Di ba? Magibong nga kita kaining magibong nga kitang kasava cake, magtinda ka. Yan. Maglipot ka sa subdivision. O mag-alsada nga kitang tinapay, ibalot-balot, magtinda ka, patungan mo ngayon, pira yan, 5, tigo lang mga kitang pambakali kung paghapon, pwede na arog ka yan. Ayun po. Garin po, madiskarte may lang. May savings ang pamilya po, So iba baga po, pag summer baga po, taday manalaog, lalo na po kayo itong, so tama pa, so
So school year baga po kay itong so up to March. Oo. Ang mga aki nagatirinda school year halo-halo. kaya nag-start June ano? Opo. Oo. So pag summer ka yan, pati sa mga aki nagtatabang magtinda ki ano po, sagot gulaman. Yan, nasa luwas lang kang harong. Nagtitinda ki barbecue o banana Ice cue. candy. Yan. Oh, yan. Yung mga practical pong gibuhon po, tanganing ano po, at the same time naga-bonding po kita, naga-save na din po kita. Yan. Nakakatabang sa family. Yan. At saka yung mga aki turuan, ikaw summer naman yun yan, baka pwede kang magtrabaho para may pambakal kang notebooks at saka pagpatay kang uniform. Ara baga kayan, mainggan yun aki ay iyo, na instead na ora mapigigibo niya lang sa harong, diba, para cellphone or doing nothing. So maging productive, pwede ikaw baga kayan Bertan sa summer job na Yan. pwede sa mag-waiter, di ba? Ikaw bagang araw kaya na pwede mag-apply sa hotel na kung pwede. Ayan. Sa mga aki dyan na nagdadangog buda naghiling, magayon po itong dakul kamong aram. Hindi na istoryahan. Hindi ka mo na istoryahan. Pag Maging nag-istorya smart. sila, mai-share Oo. ka na inagihan mo man po ito. Ay, tatao kaan. Hindi ako kan maistoryahan. Yan. Ano, Bert? Oo. Mabagan araw kaan. Kung may nadadangog kang rin na susobran man ang istorya, dahil ka na sana mag-revoke kita, inagihan mo naman. Ay, mas ano pa nga so inagihan ko dyan. Sabi po ni Sir Ron, pinakamagandang desisyon namin ang magtanim ng gulay sa bakuran. Nakakatipid na banding pa. Ayan, magbaga. Kuha na dyan, gutos na dyan yung kalunggay, tamagulay kita. Kung igwang lubi-lubi lamang, maski duwang dahon, pwede na yan sa lakang lubi-lubi. Kung may tapaya, so, nakulaon ng savings. Di ka na mabakal. Bata, sabi ta nga ni Bagabert, lahat is expensive. Yes, mahalo na pati po ang mga prutas sa udan, mahalo na po. At saka Bert, yung ang talbos ng kamote, so medyo pig blanch mo lang o pinakuluan ng tapos kagan mo lang na tuna or sardinas, may kamatis, masiram na yan na pang ulam. Ang iba po, ganito pagkaan baga kisuwa, Oo. Mampita. Kaya di tapatis kung wara kang tuna or sardinas, masiram na yan. Ini po, kung dakol po kitang nadadangog na tips po kay Mampita, sinda po pamilya, sinda ki mga, pamilya ki mga matibay po sa pagluto. Pamilya kami, kami kasi talagang wara. Kaya totoo kang paano, yan na mga magwa ka dyan ng iyang kangkong. Kung igwa dyan na talong, bibabaw sa maluto, taning di na magpakalaakaga, sayang kang gasulor. So, mabil ka pa ng file, bibabaw sa maluto, tapos kikinit na sa raday. Taka ito bagang mga panahon, ang mga talong sa radayo, dahil fertilizer. Okay. So may siramon, sisa-asa lang yan na may kamatis, kung dahil may patis, o yun na, ganyan. Simplihon lang, kaya aram ko yan na, so yung sa buhay talaga na, sa tios, aram ko yan. So, nag-iinguwa. Po, tios na nag-iinguwa po. Sabi po ni Cherry, nagkaroon kami ng family finance meeting kada linggo. Ayan. Para mas nagkakaintindihan sinda. Ayan, very good po. So ini ang mga practical tips po, practical tips na at the same time po nagiging matatag ang sa inyong pamilya sa inyong pag-iribanan banding. Yes. Nagsimbag na po si Ma'am Emelia Dalit Badillo. Summer da po sa inda, Mampita. Okay. 28 degrees. 8:44 a.m. Good morning po dyan sa imo, Ma'am Emelia. So, 28 degrees. Ano yan? Medyo pa rin yan. Bako yan. 28. Kumpara dito sa ito, medyo malipot-lipot pa man po. Kita baga nagpa-30 plus po, Iyo. So, malipot-lipot pa Nag-share po si Ma'am Emelia. Thank you so much. Sabi niya po, digdi po ang mga aki mi, aram an kabus na trabaho sa harong. Pag weekend trabahong sa mga gibuhon sa ayan. Nagtarabang sa mga gibuhon sa harong. Ayan. Thank you, Ma'am Emelia. Magayon din yan na kanya-kanyang may mga assignments talaga. And on the pala, Bert, I would like to say hi kay Carmelita Santo Tomas Alzaga. Magkairiba kami kasubanggi. Hi, Ma'am Enjoy yung kami. Oo. Nag-uristoryahan kami. Hello, I hope you're watching. Magayon, so banig ta last night na na pre-birthday ni Miss Teddy, yung napag-istoryanta yung mani na matamis-tamis, masiram. Grabe yung ulok ta. Sige po. Na po maimbitahan ta siya po one time po Ayan, oo. Ma'am Permelita. Ayan. Magayon na po sa banding nindo kasabang. Mag-guest ka po digdi sa usapang pamilya. Salamat sa mahiwagang ballpen. May mahiwagang ballpen pa. Magayon na po ining na Ma'am Emelyang. Siguro nagdakula man, teka muna po. Bicolana din siya, Oo. So, Bicolana din siya.
nadaraninda po sa Germany kung paano po mabuhay digdi sa Pilipinas po na nagtatarabangan po sa Laog Kanharong. Sabi niya po, pag weekend tarabang sa mga gibuhon. Ayun. Maganda ang training talaga. Ma-observe mo man sa mga movies baga Bert na talagang wara sinda mga katabang, di ba? Sinda-sinda pag nagugas ki plato, pigda-dry, tapos pigbabalik, and then yung talagang sinda-sinda lang nagluluto. And even pag may mga gatherings gani, kung may mga puro party na small group, sinda-sinda mismo, at saka yung mga invited guests, may mga dara din. So magayon na tadig di baga sa tuya. Ang sa tuyang tradisyon, lalong-lalo na sa pagba-fiesta, mangungutang kita tamabunog ki urig sugabos na mga Mahanda. special dyan na nakatago ng mga porcelain ng mga plato iluluwas tangay may mga bisita, so araw kaya na dakol kitang pigahard na magtabang pero sinda yung simple lang, Sinda. so ano lang yung tama na pagkaon, yun lang ang pig-serve. Pero digdi sa tuya kaya iba man kita yung hospitality natin, di ba? We are known for being mga hospitable kita, kaya iba man sa tuyang tradition digdi na hopefully na ma-adapt tayo yung mga tama na nagtatarabangan ang family para so yung practical na buhay, paano kita makasave bako at saka natuturuan sa tuyang mga members of the family. Tapos pag mabulag po sa tuyang mga aki, ano kita tiwala, panatag ang loob ta po. Ay, kaya man kaini. Kaya kaini magdesisyon na sa training, sa pag-iribanan mi kay ito. Naturuan na sinda. Tatao magsap na, maski mag-isa lamang. Kaya pag-isa na yung tinapa, kagan mong balaw, kagan mong kamatis, kagan mong lada. Paboritoon ko po itong makimaluto. Yan. urabang na ginisa po. May lada. Ay, masira mo yan, Bert. Ibibilang ko po ka ng pidasok ang urabang. Masira mo talaga. Lima-lima sana po. Ayan. So, yung mga practical na buhay, Bert. Baka ikaw po may gusto po kang i-share kung po ano po ang sa inyong pigigibo po sa inyong pamilya? Ano po ang sa inyong pigigibo sa inyong pamilya po regarding po sa pagiging practical po sa buhay? Ano po ang mga training na ini po na may nawi-witness po kita dito si Chief Ramir buda sa iyang aki naga-banding and at the same time nagpituturoan ni Chief Ramir ang sa iyang aki sa diyan sa technical side po sa tuya pong mga pamilya man po ang sa tuyang pigigibo po sa tuyang mga kaakian. Ayan. Magayon, mahilig mo ba, Bert, kung minsan napipicture mo yung, alimbawa, so ama, pigaturuan nga, so aki na, alimbawa, may bike, kung paano paglimpya, pag nag-grease, or yung mga araw kaya nahihiling pigtuturuan ng aki kung paano. Magayon, pag napicture ko na, magayon ang ang banding ang mag-urang na sinda mismo, araw kaya ni, pigililinigan ng bike or whatever na sumanggagawain na pang lalaki, baga, maski na nga ni babae na pwedeng turuan. Magayon ng paghilingon. Ika po ako midbid na magtugang pareho babae. Susaro, ayun ang nagkukusa na sa mga trabahong panlalaki. Baga siya ang nangigibo, kaya man palan. Dipisilon magsakat sa bubong. Yan, siya ang nagigibo po kayan. Oy, Bert, ikaw baga kitang mga Ma'am preparations. Alida, siya ito. Oo. Na lalong niyan, ano baga kita, so may mga pig-forecast na may maraw ta panahon. So siguro di ko aram kung nuarin ta ini pwedeng i-topic na ano ba ang sa tuya mga sa family, ano mga preparations sa pigigibo. Lalimbawa, igo nga yung expected na tropical cyclone or signal number ng bagyo na makusugon. So, ano mga preparations natin sa family? Ayan, pwede so, po. siguro, next week, pwede nating i-topic ta. May isi-share akong magayon. Wow, sige, abangan niyo po yan. Mga tips natin. Gusto ko lang i-share kung ano mga pigigibo na yung mga trapal, kung anong gagawin. So, yan. Lalong-lalo na kung ang mga bintana ngaya bako secured ko anong pwedeng gibuhon ta like sa family. Takay baga kung halimbawa baggi ngaya so nagbaha. So yung mga gadya na day lamang na preparations. So unyan siguro one of our topics siguro next week. Iyan ang Ayan, sabi po ni Ma'am Imelda Dalit Badillo, kasi bago po nagduwa-duwa ako magtagalog po ako Bicol. Sabi niya po, purely Gaspeño da siya. Taga-Humapon. Mga taga-Humapon. Regards daw po sa Dalit family. Hali po kay Ma'am Imelda Dalit Badillo. Ayan.
Sana maging friend tayo ni si Ma'am Imelya po. Ayan. Oo, going back pala si Miss Carmelita Alzaga. She's also watching na. Hi, Sabi Ma'am niya, Carmelita. oo, nagdungog ako si mukang inang nagapon pa lang kamo. Pigrit nyo nga ni si Teddy. The birthday niya nga na. Ang happy birthday. And salamat for listening to our program. Sabi ko sana maging friend naman si Ma'am Imelya. Nauug mo ako kay tumampitang sa mga friends kong mga nasa abroad na nagpo-post baga ki mga pictures. Ayan, oo. Gari man sana ako nakaabot. Baka makaabot man kami Ma'am Imelya dyan sa Germany through the pictures or videos na pigpo-post po nindo. Ay, magayon na duman ang mga mga structures. So, mahiling mo talaga sumakay itong magayon na napapreserve ninda. Magayon na talaga, Bert. Yes, Oo. Germany. Ayan. Magbasa naman po kita ki Ayan, sige. sabi ni Grace. Sabi ni Grace, kahit kapos, pinipilit naming magsimba at manalangin bilang pamilya. Lakas ng loob ang dasal. Yan, very good po. Tama po yan. Anaro kayo, hindi mo aram na kita baga pag naghagad na pag-una mo na ora-orada simbagong ka ni Lord na be patient. Malay mo na igwang pigpa-prepare ka kang mahala Diyos sa ibang bagay. Ayan. So, dahito pag inutan si Lord kasi mas magayon po ang mga plano ni Lord kaysa sa mga plano ta. Kuminsan nga po, unexpected ang mga blessings na natatanggap ta na dahito man pighagad. Yan. Igudig di Bertabi kay from Ate Gina, yung diskarte at solusyon. Basahon ko Apo. may mga pamilya na gumagawa ng sariling diskarte tulad ng online sideline or small business, ukay, baked goods, pre-loved items, barter system sa barangay, palitan ng ulam, gulay o gamit. Gamit ang community pantry, hindi lang bilang tulong kundi pagbuo ng pakikipagkapwa. So yan. So pwede, alam mo Bert, kaya itong mga panahon yung pag may mga neighbors ka nagluluto ka, so pigtataon baga. Po, may neighbor po. Oy, tawi daw nga yan, dakol man ning gulay, tawon daw ini duman na-experience mo yan. Po. Pati ngayon po si Ate Joy, nagtatao sa Kuya Bicol Express sa mga gulay niyang luto niya mismo. Sumugbang baga, ay salamat. Tapag ka man nagluto, tawi man daw ini duman. Ayan, nabasa ko lang mo niya, naramduman ko. Po. Oo. Lalo na kay itong panahon po, ang mga kudal po, mga iyo, sa kudal na. Anong kapag kayo niyo? Bala. Yan, bala lang na guminsan gani dahil sa kalumaan na naruyong na. So, matutumba na. Ayan. Ngayon na panahon po talaga makusugo na ang kudal. Dahil mo na maapod ang neighbor mo. Oo. Raot pa so alarm, doorbell. Thank you po, Ma'am Gina, sa sharing mo pong iyan. Yan, mga practical tips po ang piga. Oo. Ayan, Sir Nems Flora is watching. Hi, Sir Nems. Just maray na hapon sa imo. Sa ka man ngunyan. Ano man po ang sa imong mai-share regarding our topic po na practical na buhay, pamilyang matatag. Lakas sa panahon ng kakulangan. Kayo po makusog kita. Kung paraluya kita, wala kitang mangyayari. Kupuro na sa tangad nga wala. Ayan. Ang ano mo yan, ako digding may nag-send. Magayon po itong pig-send niya. Sabi niya, ayan, sabi ni Mang Tony, matuto lang mag-budget ng tama. Di mo na kailangan mangutang palagi. Ayun. Sana tama yung ibinabudget natin. Opo. Tama ni Sir Mang Tony, thank you po. Matuto lang mag-budget ng tama. Ayan. Thank Di mo you. kailangan mangutang palagi. So mga paraan tabay na dyan, matuto mag-budget kung paano. Dahil masyadong para ito lang yung budget mo, masyadong kung anong pagbabarakan. Hi Mama from AJ and Lou. Ay, hello. Sabi ni Ma'am Carmelita, pwede man kami magtindang mani, yung mga darakulao na mani. What do you think? Pwede. Matinda kita. Ano po yan? Bigsasap na mampita? Oo, siguro kayo masiram na mani na sa darakulao, manamis-namis. Oy po. Ay, kasiram. Ayan. So, pwede kami magtinda, pwede mag-deliver. Ayan. Tapos ano baga, baga mani po, dried lang. Masiraman baga po ito? Oo, ako actually lang, Oo, try man ako magtinda, mani. Sa totoo lang, oo. Mading man yan makasupog ta. Basta yan, imbes na mag-online kawat ka dyan na sugal, magtinda na sana. Magtirindang mani, maray na yan. Magtindang taho. Magtindang kape. Ayan.
Naramdaman ko pa lang kay itong Mampita. So, kay ito baga na nasa land bank pa ako sa Legazpi. Hindi ko alam kung so aki mo nag-iikot. Ay, iyo. So, mga aki Nag-iikot ko. po ang aki ni Mampita. Nag-iirikot yan, nagtitinda kay cheese bread, Ano nga? Spanish Yan, bread. yun. Nag-iirikot yan. Sabi ko, magtirinda ka mo. Dahil makamong klase ta bakasyon, magtirinda ka mo dyan sa mga bangko. Pig-irikot tinda. Pati ka ito sa Aleco, nagtitirinda yan. Ayan, ayun, Sabi ko naramdaman yan, ko po. magdara ka mong basket, Central Bank. Pero Kung iliwan- maun man, tadakulan benta. Yan. siopaw. Mga gwapo mo na magayon Ayan. na nagtitinda. Kaya tarat-tao yan magtirinda. Ayan. Nakaabot po yan sa muya kay ito sa sa landbang po. Nagtitinda-sinda. Di dahil pogi po, bada magayon siging barakal. Mag-ready na ka na tabi, Ma'am Carmelita, kang sa ito yung mga pa-order ng mga manita. Paano kung kayo mag-order? Ready na kang mga ibebenta natin dyan. Sige, So, yan. online live Oo. online selling. Live And selling again, po kita. happy birthday kay Miss Teddy. Happy birthday, Miss Teddy. Yan. Saan po so anong handaan ni Ma'am Teddy? Igwa siyang sa Indaw yan, Miss Teddy, invited ba ako? Mataram yan. We had dinner last night. Urugbaw na nga kita, nakainom yun na nga niya ito. ako ng white wine. Natakot nga niya ako kasi tibad niya ako mabuyong kaya nakatulo ako. Sabi ko, blug, ay kasiram. Sabi ni Miss Carmelita, aprobitsaran na tami libre. Libre. Ayan. Kaya umahong kami kasubangin, aprobitsaran mi sumani, so white wine, tsaka masiramon yung food. Kaya Happy happy birthday, Ma'am Miss Teddy. Teddy. Sarap pa po. Last. Okay. Mas pinili naming huwag bumili ng gadget, sabi ni po ni Ma'am Sheila. Mas maraming oras ang bata sa tunay na laro at pag-aaral. Yan. Ayan. Very good ang decision na araw kayo. Instead of buying gadget, so mas importante na lang ang binakal. Ayan, Paula, watching from Cebu. Hello. Hi, Pawi. How are you? Hope to see you Ay, again. salamat. Nakahabol si Miss Paula. And hi to Jeff. And also kay Dylan. Miss Paula, Sir Jeff, and Dylan. Hello. Ayan. So, ayan na naman po. Ayan na, iling ta naman so long ano kang relo. Uto na naman sa tangod ng alas 12 po. Matapagayon sa to yung mga topic. At least, enjoy kita, Bert. Kuminsan po ang topic practical na medyo mga- serious. Kuminsan po, sa mga light man po. Ayan. Palibasa ang topic ta po ngayon, practical po. Oo nga Kaya eh. practical po talagang kita ang discussions tangon yan po. Eyo. Kaya iba ta po sa tuwing technical, si Chief Ramir Tanay, si Sir Jerome Nico Martinez. And si Casey Tanay. Ayan, salamat po. Thank you sa Indo. Kami po ang sa indong mga nakaibahan. Mabuhay, ako po si Pita. Ako man po si Bert na nagsasabing sa bawat usapang pamilya. May panibagong pag-asa. Abangan po ang masunod na program, Pinky and My Baby with VP Henry Maceda. Salamat Thank you. po. Salamat po. Sa indong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat.